Proud mananagat. Kuha may kasila eh. Ganina, wala lang naman napakita sa video tungod kay dali nungkot may ataw. Walang tawan nyo kaya po ang isa. Tataraman na lang. Kaya mo ang pawikan. Among gibuhi para muda ko, para dili makuhag lain nga mga mananagat kay ilan niyang ihawon mo na among gibuhi pagdako na among ko nang buhian. Buhian na mo na kuha na. Sugay mo lang mo yo. Pili ng gare. Rao. Pagdan maya na yun, Wala, nakatago, Pag-itsa na yun, Pagkamangkas ang patay. Naragamay. Nalagamin na din. Dami mo ba tayo, Nay? Namin na tayo, Kapalit ako ko, Araw. Brado. Sabi kayo. Ikaw, oy. Luwalo. Danlog. Sa may gaitsag baki ano dila Ambot lang. Tagdahon kol. Ayun. Utang kuhit ba Muna yung mong ipakaon sa among pawikan. Yan eh. Muna yung mga laman dagat. Kaon nila na, ganun ang milet. Mga kuwan na kanunon sa pawikan. Tingalan galian eh. Mga sipod nila na eh. Kanunon sa pawikan. Ipuspos. Na mga grass. Ipuspos. Grass. Si Grass. Lan, nahalagi ko lang ako ng violet. Oh. Salabrad. Sa pagkabutang ng magiging patay. Yan, kuhan nila eh. Buanan kami ng mga kung iluer sa dahon daw, sagbot daw, matulabay daw. Ano sulod na sibot daw. Masagbot anong daw. Tara o, nagtapok ko ng mga kasili o. Daga kayo. Tara o, naigamay. Ako iruan. Naigamay. Mga na pinagdala ko ng mga kasili karon. Wala na mo ulit kanina o. O. Gamay na mo. Ito lang managan. Bigos kayo. Ano mo gamay na kasili o. Ito managan. Magtaon na siya na o. Ngayon magtaon. Mukha man ang bisip. Kung may ginila nila, kaya mamatay lang niya na muna, bumubog yung taon, muna nga. Puro gila. Salamat kayo, proud managat. Thank you.